Tangan no? Oo, medyo patagal yung tingkunti. Patay. Huwag na. Ako. Sapot na kayo. Sapot. Hop. Oy, Isa pa yan. Oy! Tinanggal yung pa! So yun, sayang mga Aji, ngayon lang dumating gagamba natin. Yan, panglaro sana natin ng tournament. Panglaro namin mga Team South. So wala kami na panlaro, puro luma sa maliliit. Ano pa man, nag-enjoy tayo. Nakasama natin yung mga bagong mga vlogger ngayon, yung mga nag-champion, mga datihang kasama natin. So in short, napaka-successful ng event. Lahat ng tao masaya. Yan, nakikita nyo naman sa mga picture, napakadami namin nun. So maraming salamat ulit kay Spider Dogs, sa nakadagit at sa kanila at sa lahat ng nasa likod na ito. So God bless sa inyong lahat at sa mga nag-uumpisa mag-vlog, pagpatuloy nyo lang and God bless sa inyo. Yun, sub sa inyo mga Aji, Tatay Mendo pa rin si Kabalbo no? Sulyap-sulyap po, ayaw pa. Yan. Si Saldi. Si Tatay Saldi mukhang ano lang ngayon, mukhang Chinese no? Si Pabarute. Si May ano to? bigote. Pabarute na bigote. Enjoy natin to mga Aji, Tatay Ayan, Mendo. shout out sa atin mga subscribers. Mga nanonood sa atin. Ayan. Panoorin nyo kagad yung kay Kajin na mapapanood nyo kagad. Mapapanood nyo sa akin to. Comment kayo kagad doon. Sabi nyo, uy, ang pupogi. Kung mauna ko man upload to mga Aji. Yun, sabi mo. Yun. Ang pupogi ka mo kasi kayo nandun eh. Pogi pala sa pensa lalo. Tapos mga Aji kung mauna ko man ma-upload to, abangan nyo rin kay Tatay Mendo, may tatlong labang kami. So Laki, ikaw na dumiskarte na kay? Ikaw na wawag. Ako na hawak ng stick, hindi kunin mo muna gagamba mo. Sabihin nila, dinaya kita. Hindi, kunin mo muna Laki, Yan. Na-miss natin doon sa Tatay Mendo eh. Sige nga, Lakay. Yan. Pakitaan mo nga tayo ng mga itiman mo. Ako. Sapot na kayo. Sapot. Hop. Oy, isa pa yan. Oy! Tinanggal yung pa! Naku, ang bilis! Ang bilis mga Aji. Grabe naman yan. Tinanggal yung pagat ng itim. Isang lang, no? Hindi, naipit, marupok. Babae ito, marupok ang loob. Marupok. Marupok. Mas bulto pa kaya itong akin. Takal, laki. Marupok Sa siya. bida lang galawan lang eh. May bleed yung pa amin. Talo tayo dito. Oh. Ayun na. Ako, makabawi. Ay. Babae itong kay Tatay Mendo. Iniwan niya yung sapatos niya eh. Ayun. Ay, grabe. Grabe grabe Kaji. Ha? Ang Grabe naman to. ano? Uy, nakagat pa. Split chick. Ganun makagagamba. Ay, nakakagat di ba? Ganun makagagamba. Patay pa yung sa akin. Nakaano po? Nakabalikpit po. Nakagat pa sa amin. Ay, imisa ulit. Kumagat din yung akin. Oo. Grabe yung hirap na hirap. Ay, hirap na to. naman. Kumagat oh. Ang hirap sa putan ng itan. Ay, Ay, lala. Nadali na yung akin, oh. grabe yung matapos-tapos. Kumakagat pa rin, kumagat. Ay, kumagat ulit. Grabe naman yun. Ay, wag ka dyan. Ang ganda ng laban, mga kasi. Grabe naman to. Wala na. Ano gagawin nyo? Tabla ulit. Balerina, tabla ulit. Nakadalawang tabla doon sa content ko. Natagalan. Grabe, Umabot pa, umabot pa to. Umabot pa. Ano mga kasi, tabla ulit kami, ano? Nakadibdib eh. Nakadibdib. Nakadibdib. Ang ganda. Pero yung masabi ko, kudos kay Tatay Mendo, ang ganda ng laro. Galing. Galing. Masabi niya, pre. Ganda. So, wala kayo, labasan natin isa pa. Tumabla eh. Next fight. Next fight. Fight tayo. Bukit, nangagat pa. Nangagat pa. Ang galing eh. Grabe to, At saka ibang klase yung kanya, no? Biglang... Hindi, tsaka lamang na. Tanggalan na isang galamay. Hindi niya masaputan, pre, kasi ang lapad eh. Pagbukas ng ganun. Lapad nung... Likod ka agad yung nadali nung... Naunahan yung paa. Paan. Tapos sa likuran pa.
Yung Grabe ah. pag-ikot, umikot eh, pag-ikot. So, tuloy na natin ng mga kaji. Ang ganda ng laro, ang ganda ng laro, ang ganda. Galing no, pangin mo, inilalim talaga eh, no? Kaya lang, di ang agad ng bilot eh. Ang Ano ba galing. to kanina? Ang galing ng mga laban ah. Uy. Oh, linis muna tayo, linis muna. Ang pika-pika to mga kaji. Tatay ni Mendo naman yan. Alam natin paano maglaro gagamba yan. So, Ayan. Uy, sakto na naman ano. sakto na naman. Sakto na naman. So, yun lang naman ang purpose natin nito mga kaji. Mabigyan namin kayo ng magandang laban. So, sana mag-enjoy kayo. Kaya na sa lahat ng solid mga kaji dyan, sana supportan din natin Tatay Mendo. Ngayon na ulit kami nagkita ng matagal na nating kaibigan. So, to reunion. Game. Okay. Ilapag mo na lakay, ilapag mo na. Natin. Matinding mga kiskisan. Grabe. Tala sila. Ayun. Ay, abuli mo. Ay, ang galing. Mga gagamba natin mga kaji, mga luma. Agat pa sa puwet oh. Naku, nakagat sa puwet. eh. Tumakbo Kagat sa puwet tong sa atin mga kaji. Oy, sorry. Ay! Oy! Isa lang. Pero butas yung likod ng gagamba natin mga kaji. Wala, binibilangan no. Oo, medyo patagal yung tingkunti. Patay. Wag naman. Wag naman. Panlakay. Salang ko na. Salang na. Pinatagal pa natin, patay na yan. Mamamatay na yung gagamba natin. Pitingin mo na lang. Wala. Okay, tamo. Aabot pa yung akin, oh. Wala na, bilot pa to. Ay, sorry. Aabot pa yung akin, oh. Bibilutan pa yung gagamba natin mga kaji. Patay na eh. Ang galing nung kay Tatay Mendo, nakapuro. Nadaliw kay Kaje Dami sa talaga. dibdib, oh. Napuitan. Nabutas yata pit niya, no. Na-stroke. Kasi dyan ang mga kaji, hindi ko kabisado to. Dito pala, dito. Sige, nakit Ang yan. lakas Tulungan natin. Yan. Mukhang tatabla na naman. Hindi, patay na to. Wow. Surrender natin to mga kaji, surrender natin. Ganda. Isang tabla, isang panalo si Tatay Mendo. Isa pa. Sabay. Last one. Last one. Surrender natin to mga kaji, na-stroke. Ang galing. Grabe. Ganda ng mga laruan ng gagamba ni Tatay Mendo. Ubusan kami ng gagamba na ito. So, maglabas ka lang. Maglabas ka. Isuglot. Isuglod. So, yan o. Si Kakamba TV natin yan. So, tayo naman dito, nag-i-enjoy lang tayo. Maganda kalaro sa Tatay Mendo eh. Sumasapot Ay, naku, yan na. Sumasapot na agad, oh. Oo. Parang mahirap-hirap Yan, kung kalaban gusto to. nyo ng isuglod, tawagan nyo lang ako. Mura lang. So, labasan din natin sa Tatay Mendo. Isuglod yun sa kanya. Sa atin naman, talawan. Talawan, Lord. Kabalo ka ng talawan. Kana. Kana ba? Kana ba ka ng pulaan lagi mo? Hindi masya kano. Hindi man siya kano, ay kana man siya. Kasabot ka lagi mo Bisaya lagi. Dili, jutay lang. Dili jutay lang. Ewan ko to, nakita mo natin. Yung sa atin, medyo Ayan, pulahin. mga kagamba, oh. Ayan, oh. Hindi, huwag na natin anintot lakay. Sige, tira na. Bahala na, pag wala na akong makulab mamaya, wala na tayong gagamba. Pag tinamaan yung kanya, bagal-bagalang may pagbitaw. Para umabot na naman. Pakirin natin mga kaji. Hindi ko nailaro talaga itong mga gagamba na to kanina eh. Sayang. Pero, Op. Kaya. Grabe, ang bibigat niyan lakay ah. Parang ang laki no kay Tatay Mendo. Oo, ganyan talaga yan. Okay lang yan. Okay na. Yan na, tumakin na. Kakayanin kaya to? Ayan, kaya? Laban sa laban. Uy, grabe! Likuran mo! Grabing laban. Ay, nantulala ng akin, natulala na. Ay, naabot yung akin, inaabot. Tatabla ulit. Inaabot. Oy, balikan mo! Wala na, sira na yung pangil din sa atin. Hindi na nga to. Sira na pangil. Nag-lips to lips eh. Tabla ulit. Uy, kumagat pa! Kumagat pa! Grabe, ang ganda ng mga laban mga kaji. Wala na. Hanggang sa hina na lang sila parehas, oh. Wala na. Gaganda nung gagamba mga kaji. Nagumos kami Tatay Mendo.
Grabe. Ganda, pero yun, maganda laban. So, tabla ulit, tabla ulit. Ngayon lang kami nagkabangga ng Oo. matindi ngayon ni Kaji. Ngayon lang ulit kami nagkatagpo si Tatay Mendo. So, lakay, tabla. Matinding laban, ano? Matinding. Tabla talaga. Oo, Kaya wala na, mga tabla katis, na naman. tabla ulit, tabla ulit. Ang tindi ng mga gagampanan natin. Ganda, ganda, Level ganda, up ganda. na, level up na yung mga Tabla, gagampa ko. tabla ulit, tabla. Oo. Last one kaya, lakay. Sige. Meron pa ako, last one na, last one. Bigyan na si Tatay Mendo, last one na, last one. Ubusan na ng lahi ito. Sabi ko kasi kanina, labang kami Tatay Mendo, 100 gagamba. Yun. Ito, tala, oh. Ang ganda, Isang tala. panalo si Tatay Mendo, 2 tabla kami. Yan. Ayan, may bata, may bata, may bata. Yan, Yan tayo. Tala, oh, tala. Ayan, subukan natin ito. Puso ngayon yan, tala. Oo. Sayaw muna, sayaw. Saan ko galing to? Naalala sa akin ito. Butterfly, oh. Ayan, sakto yan. Wala kaya, hindi ko alam kung kanino to eh. Dali ah. Nagulat ako ba't may ganitong gagamba ako. Aba nag-aamo yan. Naghanap dali. ng amo. Dito ka na. Pipikaan ko lang kaya kasi hindi ko alam kung kaninong gagamba to eh. Ang laking butterfly. Mukhang okay ah. Mukhang okay, dyan ka. So yan, mga kaji. Pang-apat na Pang-apat laban. na laban namin to. Ulit, Yan, sabihin ko sulit na sa na- inyo, sulit 2 na tabla. Isang panalo si Tatay Mendo, sulit na Ah. sulit yung panonood nyo. So, Yan. Sige. Game. Talaan. Talaan Basagan versus- na to ng lahi. oo. Yan. Dami namang gagamba sa Tatay Mendo. Pag talo Uy, ako, yun! ay! Gandang laban. Ay! Yun! Puting galing bumalik. Grabe. Uy, Ay! Matinding Ah, ispisan ay, to. Ay, nakita grabe. ko. Oh. Nadali pa yung ano ko, tala. Grabe, bumalik eh. Hop! Pero bumalik. Bumalik. Pero ang ganda ng laban mga nagkampak kaji. yung kay Ganda, Kaji. ganda, ganda. Bumalik eh. Ambak. Oo, nagkampak yung kay Kaji. So, bilisan mo na lang kayo. Bilisan mo, baka tumabla. Baka tumabla pa eh. Abot pa yung akin ha. Sige. Puro-puruan din to. Dahan-dahan, Puro-puruan din. dahan-dahan. Bilisan mo. Sa stick. Bilisan mo. Ako nakagat sa stick. Likod natin mga kaji. Ay, harap mo na Parehas na silang ano. Ay, Hindi, buhay pa, yung kay Kaji. buhay pa. Ay, Itong Tatay akin, Mendo. wala na to. Medyo alanganin to. Yari na Medyo to. alanganin. Gaganda nung laban namin dito. Nagubos na kami ng gagamba. So, Yari na yung akin nito. Wala na. Patay na lakay. ha? Yung sayok, ano pa eh. Kiskis Oo. yung kiskis oh. Subok natin lang kayo. Ah, sige. Salam. Oh. Ilapit mo. Yan, para finish line. Ay, finishing. Hindi, wag na lang kayo. Baka ma-YouTube. Sadali. Wag na natin to kasi patay na mga kaji. Bumukan na eh. Bubukan na siya. Wala na. Yan ah. Bumalik So, sa talo ano. tayo. So, Ulto. 1-1. Dalawang tabla. Ano, last one. Ah, sige pa. Last one mga kaji. Last one na talaga, last one na. Kaya nag-i-enjoy lang naman kami ni Tatay Mendo dito. Kasi yung mga gagamba namin, ngayon lang nagkatagpo ulit. Dalawang tabla, 1-1 kami. Tingnan natin kung meron pa ako lakay. Naubos ah. Ano yan lakay? Tinga. Meron ulit yan. Samon. Wala, patay yung samo mo, pre. Same size lang ba? Same size lang? Oo, same size lang. Same size. Mga kajip, pula sa itim. Ang bilis ng ulutan. Kaya, ganun na naman kami dito mga kajip. Habang nag-i-enjoy kami dito. Yan. Laro lang ng laro. Yan. Pangilan laban niya lakay. Parang machong-macho tong itim ah. Tabanong itim. Ay! Uy! Ay, sorry! Bilalim! Ay! Ay, lamang yung pula. Ay! Lamang yung pula. Nakabato eh. Ay! Grabe ang taba ng itim. Nakalaglag tayo Nanginig. pero malakas pa yung kay Tatay Mendo. Kumain na kayo, Tay? Kaji, kumain na kayo? Kumain ako pre, kumain ako. Kayo, sir. Ito kakainin yung gagamba ko. Kain na naman. Hinahat-hat. Ay! Kayo na itim. Tatay Mendo, macho. Mas bati yan, Tay. Mas bati. Ano Boreas? Ang mga gandang sundutin, malalaking gagamba. Tay? Oo. Ang ganda nung laro sana kasi hindi natin napuruhan to eh. Bombo ka pa. Kumikis-kis pa. Kay Mendo, alam na. Habi. Nakabatok siya eh. Ay, si Randy, sira na pangil ng pula mga kaji. Wala na to, finish na.
Ay, pumapalit. Papalagpas oh. Hop! Hop! Wala pa. Wala pang panalo. Wala pa. Pero patay na yun sa atin mga kabis. Ayun lang, doon kami nagtatapos sa Tatay Mendo. Dalawa kay Tatay Mendo, isa sa akin, 2 tabla kami sa 5 laban. So, Tindi ng laban. sana napasaya ko kayo. Ngayon lang ulit kami nagtapat Tatay Mendo. And again, sa mga sulod ka dyan, sana supportahan nyo rin Tatay Mendo. So yun lang lakay, God bless lakay. And namiss natin yung kaibigan natin. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. God bless. Yun lang. Yun. Special mention kay Brodma Whitey. Maraming salamat sa panonood. Kay Ace Spidey, God bless sa'yo pare. Lagi itong mga notifications ba ito, mga bago nagbablog ngayon. Kay Lance Tracy, maraming salamat po. Shoutout sa inyo. Kay Max Vlog, God bless sa'yo pare. And kay Eucharis Oblivious, yan, God bless sa'yo sir. And yun, maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo.